Online selling is life dahil sa totoo lang, nandito ngayon ang pera. Kaya marami nang sumusubok sa pagla-live sa social media para lang makabenta. Isa na dito si Vrix Galiano. Guwapo at macho, kaya pinagpupuyatan daw ng mga netizens. Pero more than the looks, ang sipag at tiyaga, ang mayroon ang binata. Ang tips at tricks para maging trending, ituturo ngayon ni Vrix kung paano mag-add to cart, add to heart. Good afternoon mga madaming sir, naku, nandito na naman kami at magla-live. Alam mo ba na pwede na kayong mag-jummy lang yung mga friends gamit na itong speaker with dual microphone? Hi, how to order po kayo? May bagong pwestuhan na para makabenta at kumita ng pera gamit lang ang inyong mga cellphone. Live online selling ang tawag dyan. Account lang ang kailangan. Legit ka ng tindera at tindero sa mga social media apps. Tulad ni Ariel Jan Tolentino, ang gimmick niya online ay mga mini gold sheets na bet ng mga kolektor ng mga ginto at pampaswerte sa buhay. Si Lorraine Saliva naman, mga gamit pambata ang ibinibida at para tangkilikin siya ng viewers, may pa-chocolate at cash giveaway siyang ibinibigay. T-shirt, guys. Pero hindi pahuhuli ang mga boys. Mas marami man daw ang mga babae sa online selling, mas malakas naman daw kumita ang mga oms. Ang kanilang pambato, itong macho guwapito na para sa mga Becky at Momshies, ay makalaglag pa nga ang kakisigan at ang king sex appeal. Oh my God! Sino siya? I can't wait! Promise! This is crazy! Bet na bet! Meet the in-demand and favorite online hottie, Vrix Galiano. Ang 2023 TikTok most popular content creator. Ang pinagpupuyata ng mga netizens ngayon dahil halos lahat gusto siyang i-mine. Hindi lang dahil sa pogi si Vrix kaya siya trending, kundi napaka-entertaining ng kanyang paraan ng pagbebenta. Online tambayan na yes po. Wala na po online selling dito ma'am. Pasensya na po kayo. Hindi na po tayo mag-online sale. Tayo na po ay mag-online tambay. Araw-araw po ako nagla-live mula alas 8 ng gabi hanggang alas 3, alas 4 ng madaling araw. Minsan kasi nakikipagbiruan na lang sa akin yung mga tao, nakikipagkulitan. Kuya, wala po akong jowa. Hindi naman daw siya napitikon at sinasakyan na lang ang trip ng kanyang avid customers. Red online selling to eh. Mukha ba akong DJ sa radyo? Pasensya din daw kasi ang kailangan para mapa-add to cart ang mga naka-online. Tell all din si Vrix sa mga tips at tricks niya na pwedeng makatulong sa iba para marami ang makabenta. Ay, lahat po ng hinihingi nila, nilalabas ko. Like na yung naghanap po ng hollow blocks, nilabas ko. May hollow blocks ka? Yes po, pumuha po talaga ako sa hardware. Lapida. Paki-screenshot na lang po, paki-send na po kay Samuel. Mahal ka namin, Samuel. Malaki ang pasasalamat ni Vrix sa kanyang mga viewers dahil dito gumanda ang kanyang buhay. Kahit ang iba ay tumatambay lang at hindi naman bumibili. Welcome na welcome din sila kay Vrix. Tama na po. Baka umabot na naman. Since hindi naman sila bumibili, sinishare nila yung live ko dun sa ibang tao na possible na bibili din. Kaya dun po, dumami ng dumami. Aksidente lang daw ang pagkakapasok ni Vrix sa pag-online selling. At hindi niya inasahan na malilinya siya sa ganitong racket. Nagsimula po ako nung binigyan ako ng damit ng kaibigan ko. Like 15 pieces po to 20 pieces. Binigay niya po sa akin yun kasi hindi niya mabenta. So sabi ko, subukan kong ibenta online sa Instagram. So binenta ko po siya, tapos nabenta ko siya within 5 to 15 minutes. Naubos ko yung mga sando. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. Pero pagiging tindero, hindi yan ang bago kay Vrix. Bata pa lang siya, mulat na daw siya sa pagbebenta. Hindi kami mayaman. Nanay ko po, nagtutulak ng kariton. Sumasama-sama kami kapag wala kaming pasok. Pagbibenta lang po kami ng laruan ng bata sa tapat ng school. Yung tatay ko, tubero. So ayun po, hindi naman araw-araw may sirang tubo. Dito po yung bahay namin dati. Dati siyang kulungan ng baboy.
kinonvert lang para maging bahay namin. Dito po yung bahay namin dati. Bali, parking lot po siya. Tapos nakiusap kami na gawing bahay. Tapos, ayun, ginawa namin karinderya. Nang makaipon ng paunti-unti ang kanyang magulang, sinubukan din nila ang pagkakarinderya. Bumabalik ako dun sa moment na yun, nakikita ko siya masaya. Siguro that's the reason why I'm what I am right now, na hindi ako nalulungkot dun sa past. Pero may mga sitwasyon noon na nasasabi niya, bakit life is so unfair? Ang ganda. Ang simpleng kaligayahan niya bilang bata, napagkait din sa kanya. Nanonood kami ng cartoon sa labas, silip-silip kami. Kaso minsan, pagsasaraduhan kami ng bintana. Alis na lang kami, hindi niyo ako pinapanood ng TV. Ah. Noong nagkapera ako, bumili akong TV malaki. Sabi ko, para at least pati sa kwarto ko may TV. Habang lumalaki si Vrix, natanim sa isip niya, papaghirapan at pagsisikapan niya ang pag-asenso. Nagsimula ito nang mag-abroad ang kanyang ina para maging OFW. May nanay ko, nag-DH sa Saudi, pero ang pera kulang pa din. Maliit pa rin po eh. Eh ako naman ay nag-aaral. Nagbebenta po akong burger sa school. Humahango po ako ng burger doon sa tindahan malapit sa amin. Yung para kang tinatakam na ito yung pagkain na sa tabi mo. Pero you cannot eat this kasi kapag kinain mo, pera dapat yun eh. Magaling ako maglilo kahit paano, kahit sa Perla, ganyan. May mga projects po kasi kami nagagawa kami ng something out of sabon. Inuukit ko po yun gamit yung pusher na makakakuha ko ng ballerina, swan, mga ganyan. Bebenta ko yun ng mga 10 to 15 pesos. Pero ang inaasahang ginhawa dahil sa pangingibang bansa ng ina, nasa id ng magkasakit mismo ang kanilang nanay. Panibagong kalbaryo na naman ito para kay Vrix. May kamayoma. So kailangan tanggalin yung matres niya. Sabi namin, saglit lang naman, Lord, wait lang, isa-isa lang. Hindi nga ganong maganda, nagbibigay ba one after another, ganyan. O edi siyempre, lahat ng naipon, lahat ng pera doon na napunta, wala na, wala talagang natira. So back to zero na naman. Ipinangako ni Vrix magtatapos siya ng kolehiyo at yun nga ang ginawa niya. Ginapang niya ang kanyang pag-aaral. Magkaroon lang ng diploma. Sinubukan ko naman pong pumasok ng BPO o kaya call center. Nag-ipon po ako nung nag-ipon. Awa po ng Diyos, nung nandun po ako sa FEU, naging academic scholar naman. So ang trabaho ko po mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Rekta na po ako kasi may pasok na ako ng 7:30 ng umaga. Ang tulog ko po pagtapos ko po ng school. At success! Sa unang pagkakataon may tapos na sa kanilang pamilya. Walang kahit na sino pang nakagraduate sa amin. Masipag naman talaga siya, lalo na sa mga pamumuhay namin, masipag siya na sino. Ano yung kailangan namin, binibigay niya. Hindi na kami kailangan magsalita. Malayo man sa tinapos na kursong tourism, proud online seller itong si Vrix sa ngayon. So ano nga mga tips para magustuhan ka at maging best content creator? Dapat determination na kahit wala akong benta ngayon, try ko ulit bukas o kaya kapag wala bukas, isa pa ulit. Tulad ng kanyang performance sa online selling, level up na siya ngayon dahil mayroon na siyang sariling brand, ang Vrix Shop. Itong product na to guys, sobrang ganda. Promise. And of course, hindi ko na rin pinalampas ang pagkakataon na magkaroon kami ni Vrix ng content sa aking K-Magic Beauty Essentials. Pagkapanot. O so, ito nakakapigil. Malayo ka pa doon, bata ka pa. So ito nakakapigil. Alam ni Vrix, walang forever sa online selling. Strike while the iron is hot. Yan ang kanyang prinsipyo sa negosyo. Ngayong Marso ay bubuksan na rin ang physical store ni Vrix. Sa kanyang mga benta, naging certified milyonaryo na din daw siya. Lupa na po sa Antipolo, tapos sa Batangas. Hindi naman madali ang buhay. So I have to think of something outside the box para at least kumita. Na-enjoy ko na lang din kasi na-realize ko nung umpisa, anong saan ako kikita, paano kaya ako makakabenta, makakapagbenta ba ako, ito ba gagawin kong trabaho, magtatrabaho na lang ba ako for someone else. But then again, sabi ko, I must create opportunity out of nothing. Patunay si Vrix na nakadepende ang ating kapalaran sa atin mismong mga sarili at hindi sa ibang tao.
Pero more than the looks, ang sipag at tiyaga pa rin ang kailangan ng kahit sino para magtagumpay sa buhay. Alam nyo ba nang ilan sa mahuhusay at sikat na mga awit ngayon ay nagsimula sa kalsada? Mga buskers ang tawag sa kanila, mga street performers na walang bayad o talent fee dahil mula sa puso ang kanilang hilig sa musika at sapat na daw ang mga palakpak para lalo silang ganahan. Humanda ng mapawaw sa grupo ng mga Ilonggo dahil haharanahin na tayo ng mga good vibes. Buskers! Hindi sila mga artista, pero madalas silang agaw eksena. Binibidyohan at pinapalakpakan pa. Boses at talent ang kanilang puhunan. Ang tawag sa kanilang ginagawa, busking. Ang busking ay isang uri ng pagtatanghal, partikular na ang pagkanta sa isang pampublikong lugar. Ginagawa ito ng isang individual o di kaya isang grupo na tinatawag na buskers. Sinasabing ang konsepto ng busking nagsimula pa noong sinaunang panahon at may mangilan-ngilan na ding singers ang sumikat at nagsimula sa pagbabusking sa kalye. Gaya ni Rod Stewart, si Jewel at kahit si Ed Sheeran. Dito sa tinaguriang City of Love, ang Iloilo City, muli tayong bumiyahe sakay ng ever-reliable and safe airlines ang ating partner na AirAsia. Para bisitahin hindi lang ang magagandang pasyalan at masasarap na pagkain na bumibida ngayon sa mga turista dahil unti-unti na din niyayakap dito ang kultura ng busking. Ang pasimuno ng busking sa mga Ilonggo, walang iba kundi ang 17 years old na si Esay. Noong kasagsaga ng pandemya, naisip ng dalagitan na bumuo ng samahan ng mga buskers sa Iloilo para matulungan ang mga musikerong katulad niya na magkaroon ng ekstrang kita at maipamalas na din ang kanilang talent. Tinawag niya itong Good Vibes Buskers. Pandemic, especially na parang it's difficult to find a job, especially as a musician, kasi lahat ng bars, lahat ng diners, lahat ng mga music place na pwede tumugtog yung mga musicians, parang delikado, especially for COVID-19. So our group is called the Good Vibes Buskers po. And as you can see, yung pangalan namin is Good Vibes. And the reason why we call it Good Vibes is because we want to spread positiveness and love. Silang tinatawag na Good Vibes Buskers na tumutugtog sa mga mall at mga kalye dito sa Iloilo ng libre. Pero wag ka, kumikita sila sa isang araw ng halos 5,000 piso sa mga tip pa lang ng mga nakikinig sa kanilang Good Vibes music. At ang perang ito, pinantutulong naman nila sa mga pangangailangan ng kani-kanilang mga pamilya. Isa sa miyembro ng Good Vibes Buskers ang 17 years old pa lang na si Spencer. Simula nang maputulan ng paa ang kanyang tatay dahil sa sakit na diabetes. Siya na raw halos ngayon ang tumatayong haligi ng kanilang tahanan. Pagkatapos niyang pumasok sa eskwela, diretso naman ang teenager sa pamamasada ng tricycle. At sa kanyang libreng oras, sa mga mall siya tumatambay hindi para magbulakbol, kundi para magbusking at kumita ng extra. Yung kinikita ko po, minsan binabaon ko po sa punta ng school po. Nung sumali po ako sa Team Good Vibes Buskers, natulungan ko po yung pamilya ko sa mga kahit konti lang po, makabigay ako sa mama ko ng pera pambilihan ng mga gulay, yung mga bilihin na gamot ng aking ama. The Pampakit, tatlong products all in one. You save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na, kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. Yan ang iyong beauty routine. Nagtatanong lang sa'yo. Sa pagbabasking din kumukuha ng panggastos ang binatang si KV.
Mula kasi sa Guimaras ay nagdesisyon siya makipagsapalaran sa Iloilo. Kapag walang schedule ng pagbabasking, abala naman siya sa kanyang online business na buy and sell ng camera. Aminado siya, hindi lahat ay natutuwa sa kanilang mga ginagawa. Meron din iba na hindi nagugustuhan. Meron din one time na sinabihan kami ng guard na sabi daw ng isang customer, inaan daw yung volume kasi maingay daw sa pandinig nila. Ang nakatatanda namang miyembro ng grupo ang 60 years old na si Tata Eugene. Dating OFW sa bansang Qatar pero nawala ng trabaho at napilitang umuwi sa Pilipinas noong kasagsagan ng pandemya. Naisip daw niyang sumali sa grupong Good Vibes Buskers para bukod sa may mapaglibangan, meron din siyang pinagkakakitaan. Dito sa Pilipinas, mag-work man ako, parang sa ganitong mga panahon, parang hindi na ako maka-employed, ma-employed pa. So, mas mabuti nang dito, parang freelance na sa busking. At saka yung hawak mo, yung time hawak mo sa busking. Oo, wala kang pressure. Pero para makakanta ang grupong Good Vibes Buskers, lalo na sa mga mall kung saan laging maraming tao, lakas loob na sumulat si Esay kay Mayor Jerry Trenas ng Iloilo City upang humingi ng permiso para pahintulutan sila sa kanilang regular na pagbabasking. During the pandemic, when marami sa mga buskers na walang trabaho, binigyan natin sila ng opportunity na makatrabaho. Doon sila sa malls, two-prong ang approach. No? First, we gave enjoyment para sa mga mall goers. And second, may income rin ako ang mga buskers natin. Bilang pasasalamat, nag-perform ang kanilang grupo sa harap ng alkalde. Kinanta nila ang original composition mismo ng kanilang leader na si Esay. We just wanna give back all the kindness and all the love that you have for us here in Iloilo. So, hope you enjoy this one. When your world seems to cave in, like your love won't shine, it's day bright, I'm gonna sing this song. It's gonna be alright, 'cause the love from God will stay tight. City Hall ng Iloilo, dumiretso ang kanilang grupo sa isang mall para sa kanilang busking performance. Siyempre, masarap pakinggan at saka masarap para sa amin. At saka yung mga bumibili, yung mga tao marami, pumapasok, makikinig. Na-enjoy po kami. Tapos masaya, tapos sumasabay din kami, sumasayaw. Sumasayaw. Kaya, pag stress ka, sayaw ka din, sabayan mo sila. Ng grupong Good Vibes Buskers. Katulad ng kanilang mga kanta sa kanilang bawat pagtatanghal, hindi sila pwedeng maging sintunado. Dahil bawat pagsubok na kanilang hinaharap sa kani-kanilang mga buhay, kailangang masabayan nila at nasa tono ang diskarte. Kaya kung mapapanood mo sila, hindi mo lang sila hahangaan, kundi papalakpakan dahil sa kanilang determinasyon na harapin lahat ng kanilang mga hamon sa buhay. Where's your lunchbox, Joseph? Si Jokoy, worldwide phenomenon. Pinoy na matayog ang karera sa Hollywood sa Amerika. Sold out ang bawat performance mapa sa Los Angeles o Hawaii. Patok sa mga fans niya ang kanyang witty sense of humor. At sa lahat ng ito, taas noo siyang sabihin, isa siyang proud Pinoy. I'm used to flex. I still do that. Sa kanyang mga comedy skit, bumibida din ang kanyang nanay. Si Nanay Josie Harrison. Dahil dyan, pati si Nanay Josie, superstar na rin. Isang babae, pag naging ina na,
ang unang lang iniisip ay ang kapakanan na kanak na. How are you? Ang kanyang pagiging ina hindi raw natatapos sa kanyang pagmamahal kay Jokoy. Kahit mahigit 50 taon na si Nanay Josie na nagtatrabaho sa New York bilang isang radio announcer, hindi pa rin mawawala sa kanyang isipan kung ano ang kanyang naging buhay sa Pilipinas noon. Kaya hindi maalis sa isip niya ang kapakanan ng mga batang nagugutom dito sa Pilipinas, lalo na ang mga bata sa Payatas. Nakita ko ang kanilang kabuhayan na ang mga bata lumalaki, ang paligid nila puro basura. You know, I just couldn't stand that. I cannot stomach that, should I say, not on my watch. Malayo man si Nanay Josie sa mga kabataan sa Payatas, ramdam niya ang kanilang pangangailangan. Tulad ng mga anak ni Nanay Leticia, sa pagtatahilang daw ng unan, kinukuha ng pobreng ina ang araw-araw na pantustos sa pamilya. Napakahirap ng ganitong sitwasyon na kagaya sa akin, hiwalay. Solo parents. Dalawang anak niya ay parehong nasa elementary. 15 pesos lang ang baon ng mga ito. Kung walang kita si Nanay Leticia, walang pambaon sa magkapatid. Gusto ko sana silang mapag-aral sa magandang paaralan, kaya lang palagay ko hindi ko kaya. Kaya walang pag-aatubili si Nanay Josie na tumulong sa tulad ng mga anak ni Nanay Leticia. Masakit, no? Kasi I myself, ano, hindi ako lumaking mayaman sa Pilipinas, pero hindi rin ako lumaking mahirap. And I can just imagine ko kung mga bata, na gaya ng mga bata sa Payatas, ay lumalaki sa isang bahay na walang makain. Kaya ang aking misyon ay talagang tulungan sila. Ang isang foundation dito sa Pilipinas, taunang pagpapaabot ng tulong si Nanay Josie sa libu-libong pamilya sa Payatas sa pamamagitan ng kanyang Pada Love. Nababahaginan kahit paano ng libreng food packs ang mga pamilya sa Payatas tuwing Disyembre. Kabilang na ang mag-iina na sina Nanay Leticia. In line with Tita Josie's vision, ang Puso Foundation is a non-profit organization na gumagawa ng mga strategic program. Layunin namin na wala lang bata ang magugutom dito sa Pilipinas. Bukod sa Payatas, ay tayo rin ay aktibong nakikipagtulungan at sumusuporta sa iba't ibang parte ng Metro Manila at probinsya ng Pilipinas. Para mapabilis ang Pada Love ni Nanay Josie mula abroad papunta dito sa Pilipinas, Remittance App ang kanyang laging ginagamit. Bilang isang ina, likas na sa kanilang puso ang magmalasakit at magmahal. Kaya malayo man si Nanay Josie Harrison sa kanyang mga itinuturing na mga anak dito sa Pilipinas, hindi ito naging hadlang para maiabot niya ang kanyang pagtulong at Pada Love. Ito pala ang app na gamit ng mga Pinoy abroad para magpadala ng pera sa Pinas. Sa tulong ng SendWave ay isang remittance app, mabilis ang pagpapadala ng pera ng ating mga kababayan abroad. Alam mo, ang SendWave, nakakabilis niya. Kasi minsan, yung pera na sa banko na ng mga padadalan mo, hindi pa nila alam na napadala mo na. Ang SendWave, sigurado. Tulad ni Nanay Josie, sa kanilang mga nais tulungan dito sa Pilipinas nang hindi nagbabayad ng remittance fee. Ito ay pinagkakatiwalaan na nga ng mahigit 1 milyong mga users. Mabilis na makukuha ang Pada Love abroad. Reliable at secure daw ang karanasan ng mga nagpapadala ng pera ng mga OFW. Sa SendWave, meron pong tatlong options sa padala po ng pera. Kung gusto niyo mabilis ang transfer, ipadala niyo po yung padalove niyo sa GCash. Diretso po ang padala and it only takes a few minutes. Pwede din po bank accounts, diretso to over 30 major banks. Yun hintay po, it's only about 1 to 5 hours, tapos nandun na yung pera. And then lastly, kung hindi naman techie yung recipient niyo, pwede din magpadala ng padalove sa cash pickup with many cash pickup offices as options.
Sa SendWave po, palagi po walang bayad ang padala at mataas ang palitan. And meron pong kayong free credit sa unang yung padala gamit ang promo code PADALOVE. Bakas na sa ngiti ng mga bata sa payatas, ang bagong pag-asa na naghihintay para sa kanila. Hanggat may mga kababayan tayo dito o sa abroad na gustong magpaabot ng tulong sa mga kapuspalad, malalabanan natin unti-unti ang gutom na kinakaharap ng mga bata na tulad nina Renaline at Reynaline. Kahit milya-milya pa man ang layo na namamagitan, sa huli, mas masarap pa rin ang magbigay ng PADALOVE sa higit na nangangailangan. Imahe ng katatagan, simbolo ng pagmamahal at bayani rin ng bayan. Yan ang mga babae sa makabagong panahon. At ngayong Women's Month, tampok namin ang tatlong katangi-tanging kwento ng mga babae. Sila ang ilaw ng kanilang tahanan. At ngayon, liwanag rin sa lipunan. Saludo kami sa inyo, mga Wonder Pinay! Maalaga, mapagmahal, gagawin ang lahat para sa pamilya. Ibibigay din ang malasakit kahit sa iba. Walang pinipiling kalingain dahil kahit hayop para sa kanila ay mahalaga. Yan ang ilan lang sa mga katangian ng puso ng isang babae. Ng isang Pinay. Sa likod ng nagagandahan at ang tataasang building sa Makati City, matatagpuan ng isang itinuturing na bayani sa kanilang lugar. Si Nanay Dolores, 71 years old, sa araw-araw ng ginawa ng Diyos, walang palya niyang iniisip ang kapakanan ng mga bata sa lansangan. Kung tutuusin, hindi naman siya ang nagluwal sa mga batang ito, pero itinuring na niyang mga tunay na anak. Hindi naman po madali magturo sa mga bata. Lalo na nga po nung inuumpisan ko silang turuan, talaga nahirapan po ako. Dahil iba-iba po ang ugali nila. Nagsusuntukan, nagmumurahan. Si RJ, 12 anyos, isa sa mga batang kabilang sa higit kumulang 80 pamilyang nakatira sa mga barong-barong sa Ponte Street, Barangay Tejeros, Makati City. Ang kanyang tatay, isang fishball vendor. Hindi sapat ang kinikita. Kaya kung kinakapos siya, to the rescue agad si Nanay Dolores kay RJ. Naranasan ko pong magutom nung time na po na nagkasakit po yung papa ko. Hindi po nakatinda. Wala po kami nung masyadong makain. Ang laking tulong po si Nanay Dolores po dahil po sa magbibigay niya po ng, ng pambaon po. Nanay Dolores, sana po matuloy niyo po yung feeding program at sana po mabigyan niyo po kami ng suporta sa pag-aaral po namin. Si Nanay Dolores ang nagsilbing anghel sa batang si RJ na muntik-muntikang nang mapariwara. Sa murang edad tulad ni RJ, tinuturuan sila ni Nanay Dolores ng kagandahang asal. Pag ako po nakapagtapos ng pag-aaral at nakahanap po ng trabaho, tutulong din po ako sa mga nangangailangan. Tuwing Sabado, sa bangketa o minsan naman ay sa garahe ng inuupahang bahay nila Nanay Dolores, nagtitipon-tipon ang mga bata. Sisimulan niya ang araw sa pamamagitan ng simpleng feeding program. Pagkatapos, isa-isa silang papaliguan at tuturuan na ng mga Bible verse. Na nagbabible kami, nakita ko po yung mga bata na yan na nag-aaway-aaway, rarayot, nagbabatuhan ng mga buti sa gabi. Ano pwede kong gawin? Hindi mayaman si Nanay Dolores. Sa kapirasong kita lang niya sa kanyang maliit na tindahan, kinukuha ang pantulong sa mga palaboy na bata na kanyang inaaruga.
Sa mahigit 2 dekadang pagkakawang gawa na sa kalaunay naging dedikasyon na, may mga dating batang yagit na alaga ni Nanay Dolores nakagraduate at may mga trabaho na. May mga bumabalik at nagpapasalamat kay Nanay. Mayroon din namang mga nakakalimot. Pero ang mahalaga para sa kanya, siya ay naging daan para magbagong buhay ang mga batang kanyang inalagaan. Para kay Nanay Dolores, blessing ni Lord na bigyan pa rin siya ng malakas na katawan para maipagpatuloy pa niya ang kanyang dakilang misyon. Proud kayo, Mila. Proud ako. Kahit medyo napapagod ako, pero masaya ako. Siya naman si Rosemary Quintela, ang 50-year-old late bloomer registered nurse ng San Juan City. Hinahanga ng marami si Rosemary dahil sa kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho. Sa edad na 50, ipinagpatuloy niya ang kanyang pangarap. Hindi nahiya at sumubok na kumuha ng lisensya bilang isang nurse. Di ba kailangan sa edad mong ito, makakapasa ka pa. Dahil kung totoo sa inyo, mga kabatch ko, supervisor na, nasa ibang bansa na, mas fulfilled na sila, mas successful na sila. Dahil ako na lang din ang nagtatrabaho ngayon para sa mga anak ko, talagang in-achieve ko talaga to para kahit pa paano, syempre yung financial para tumaas. Malaking achievement ito para kay Rosemary. Sa loob kasi ng 20 taon, naging full-time mom siya sa 3 anak na babae. At ang 2 dito ay may mga special needs. Kailangan talaga pagpasensya hanggang langit. Tapos naman nun, wala na uli. Ang masakit doon minsan, yung nasasaktan mo, kasi nga puno ka na, di ba? Tao lang tayo may pasensya, na pupuna ang pasensya. After na lalambingin ka, yun ang masakit. Hindi mo pala dapat sinasaktan kasi hindi niya ma-express yung sarili niya. Ikaw na lang iintindi. Tinitiis ni Rosemary ang puyat bilang nurse at nanay. Pinagsasabay ang pag-aalaga sa mga anak na autistic at pasyente sa ospital na kanyang pinagtatrabahuan. Buti na lang, timing talaga. Nakamabait ang Diyos talaga. Alam niya kung saan ka ilulugar. Sabi ko nga, buti na lang, Diyos ko, napakabait talaga. Imagine survival since 2020 until now. Ako lang yung nag-work. Although yung asawa ko, siyempre barangay lang naman eh. Nakakatulong din naman, pero hindi enough. Todo suporta din si Rosemary kay Chelsea at Chloe. Kahit mga special child ay sumasali sa mga pageant. Nako, parang model-model din. Gustong-gusto niya yan. Picture-picture, ganyan-ganyan. Tapos may konting talent. Basta all the way, magmula nung malit hanggang ngayon kung anong mayroong activities. Kumbaga, special children with special moms. So special moms din kami. Dahil sa hindi matatawarang sakripisyo at pagseserbisyo ni Rose sa kanyang pamilya at mga taong nangangailangan, saludo mismo ang kapwa niya taga San Juan City tulad ni Chesco Velasco. Tanggapin po natin konting regalo galing po sa ating Senador Bingo Estrada. Si Nanay Rose ay isang kakaibang ina at hindi matutularang babae. Pinagmamalaki po namin siya na lalo na po isa po siyang Sanmoneño. Saludo po kami sa kanya, kaisa po ang ating mahal na Senador, Senator Bingo Estrada. Dito naman sa City of Marikina, aking nakilala si Aling Marina. Kilalang kilala sa kanilang lugar na nangangalakal. Kasama ang mga alagang aso at pusa. Hanghanga talaga ako dyan. Kasi kahit na matanda na siya, nangangalakal pa rin. At ang nakakatuwa sa kanya, daladala niya yung kanyang mga alagang aso na parang kapamilya niya na rin. Nakatira lang sa kalsada si Aling Marina kasama ang mga alaga. Nasunog daw kasi ang bahay ng kanyang anak na dati niyang tinutuluyan. Nasunugan kayo, wala kang panggawa ng bahay. So dito ka muna. Oo, dito para. Paano pag umuulan at bumabagyo? Wala, sisilungan kami sa mga gilid ng bahay. Kahit wala siyang tinutuluyang bahay, nagsusumika pa rin siya sa kanyang buhay para matulungan ang mga anak at mapag-aral ang mga apo. Hindi pa tapos ang trabaho mo sa anak mo? May apo ka pa? Kasi yung nanay niya, nagkabit lang ng lalaki. Oh. Yung anak ko, parang wala nang isip. Oh, nasira naman yung isip ng isip. Oh.
Maliban sa pagtulong sa mga apo, nakuha pa ni nanay na mag-ampo ng aso't pusa na inabandona sa kalsada. Ang sabi ni Nanay Marina, aso man o pusa, dapat ding kalingain dahil mas higit pa sila magmahal kung minsan kaysa sa tao. Ngayon, ito ang mga nagsisilbing kaagapay niya ngayon sa buhay. Hindi pa siya nakontento at ito pa nga, dala-dala pa niya yung kanyang mga aso. Itong mga asong ito, hindi niya natiis. Nakita siguro niya sa kali. Ano, Nay? Para pareho tayo. Ano mga pangalan? Sige nga. Ano pangalan nito? Ito. I think po. Ha? I think. O, ito naman si ano? Si Maricos. Maricos. Kumusta Maricos? Yung pusa? Si Bibi ko. O, Bibi ko. O, ito naman? Ito si White Black. White Black? Lahat ng mga dog kailangan napapabakunahan yan. At kailangan niya napapakain ng mabuti. Maraming salamat sa inyo, kasama po niyo. Ang hirap maging babae, di ba? Pero nakakaya ng tatlo nating Wonder Pinay. For women to stay at home. Ang mga bagong karapatan ng mga babae, malalaman na sa pagbabalik ng Rated Corina. Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl! Hindi matatawaran ng sakripisyo ng ating tatlong Wonder Pinays. At ngayong Women's Month ng Marso, nararapat na maibahagi ang kanilang mga kwento dahil nakapaloob sa Magna Carta ng Kababaihan ang RA 9710, ang karapatang pantao ng mga babae na naglalayong wakasan ng lahat ng uri ng diskriminasyon laban sa kababaihan. Layunin din ng batas na kilalanin, pangalagaan, bigyan ng katuparan at palaganapin ang karapatan ng mga babae na nabibilang sa sektor na naisasantabi o hindi napapakinggan. Ang women empowerment talaga ay kung saan merong equal na opportunities para sa lahat. Yung boses ng ating mga kababaihan ay naririnig. Hindi siya bilang babae, kundi bilang tao. Yun yung tunay na women empowerment. Yung tayo ay bawat isa, hindi na natin tinitingnan kung ano yung ating gender o kung ano yung ating sex. Sa makabagong panahon ngayon, pantay-pantay na ang mga tao. Hindi na basehan ang edad at kasarian. Dahil lahat naman ay kayang gawin basta ikaw ay magpupursigi o masenso sa buhay para sa ating natatanging pamilya. Po'y nagustuhan ninyo ang aming palabas. Maraming salamat sa patuloy niyong panonood at pagsama sa amin tuwing weekend. At basta kwento ng bawat Pilipino, siguradong hashtag pang Rated Corina yan. Tandaan, hindi namin kayo iwan dahil sa aming mga puso, kayo ang number one. Ako pa rin ang inyong kaibigan, kabalitan at kakampi, Corina Sanchez Rojas. Hanggang sa susunod na edisyon ng inyong paboritong kakwentuhan tuwing weekend sa ating mas pinalawak na tahanan at samahan. Ito ang Rated Corina. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupako, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market. Na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa namin mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid. So, ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupako soap.